skin makeup is not always about skin tone because there are some colors that plays a vital role on every beige and browns that we see on our skin's color. Hi guys, it is Megan Hope and welcome back to our channel. Here in our vlogs, we're going to talk about concealing and also color correcting. This time, hindi porket sinabi natin na skin tone or skin makeup, it is all about foundation. Kasi there is some procedure or there is some routine pa na kailangan at masasabi natin na essential when it comes to creating a perfect or flawless makeup. Ano nga ba ang concealing and also color correcting? Actually, when it comes to makeup routine or makeup tutorials, napapansin natin ito, nakikita natin ito. So, aside from foundation, there is also a procedure na tinatawag nga na covering of marks and also other pigmentations. So, meaning to say, kapag kayo ay nag-foundation, there are some marks kasi na parang nakikita mo pa rin, yung parang meron pa rin konting spots na masasabi mo na ay meron ka hindi na-cover or meron kang masasabi na parang ay kahit i-cover mo, meron pa rin underneath color na nagka-pass through. So, kapag ganon, doon papasok ang concealing and also color correcting. Ito yung procedure na kapag ka nag-foundation na sila, makakita kayo meron nilalagay dito na parang white, and then also meron spot correcting, yung parang nilalagay kung saan merong marks, and also minsan meron din dito and also dito. So yung mga tinukoy ko na proseso na yun talaga yung tinatawag na color correcting and concealing. So nasabi ko na ito ay part ng routine. Ano nga bang nauuna? Kasi there are some makeup artists, especially if you are watching a drug tutorial or drug makeup artist na gumagawa ng kanyang makeup, ang ginagawa niya initially is nagko-cover siya here kasi kino-color correct niya, and then pagka naman nakita kayo ng babae, ang ginagawa naman nila after nga ng foundation nila, dun sila naglalagay ng mga something na gusto nilang i-cover or i-highlight. And guys huwag kayong mako-confuse when it comes to highlighting and concealing kasi ang highlighting and contouring is magkakaroon tayo ng specific vlog about it para mas maintindihan nyo. Highlighting and concealing is actually pwede mong gamitin ng isang product lang, but ang purpose kasi is iba. Ano nga ba ang nauuna? Concealing or yung color correcting? Actually, hasagutin ko yan by going back on our previous video or previous tutorial about makeup. Diba sa topic natin na foundation, ang sinasabi ko dun is that ini-skip ko actually yung concealing kasi minsan, pagka meron ako nakikitang marks po na hindi na-cover, ang ginagawa ko is nagre-redo na lang ako or nagre-reapply na lang ako ng another layer na aking foundation. It's only because same shade sila, same formulation. Ang ginagawa ko talaga pagka nagko-conceal ako is initial siya before ako mag-apply. Pero pag ganun, ang mini-make sure ko is kailangan alam ko na hindi talaga siya kayang i-cover ng aking foundation, or else kapag alam ko na kaya siya i-cover, nag-reapply na lang ako ng foundation. So nasabi ko na inuuna ko, and then makakita kayo ng tutorial na ang ginagawa is after. Actually, either of the two way is pwede kasi when it comes to makeup, it is not a rule because guidelines lang yun guys. But meron akong share sa inyo trivia kasi way back in 1940s and 1950s, nung kapanahunan pa nung transition ng black and white to colored, ang ginagawa nilang procedure doon is kino-cover muna nila yung imperfections before silang mag-makeup. So, ganun ang ginagawa nila sa black and white era and also before sila mag-transition sa kanilang colored era. Kasi nga, imagine mo, diba, kapag kayo ay nasa black and white, lahat talaga as in makapal, grease paint pang ginagamit natin, hindi pa talaga foundation. So, ang mangyayari, kapag napunta ka sa colored, everything will be in colored and everything will be seen. So, everything talaga is makikita, even yung mga small details. So, going back on that era, 1940s and 1950s, everything is polished, everything is glamour. So, ang kagandahan talaga kapag kino-conceal mo muna and kino-color correct yung imperfection mo, kapag ka naglagay kayo ng foundation, and which is, nung era na nga na yun is ginagamit nila is yung grease paint, kapag nag-layer na kayo ng inyong grease paint, everything will be flawless kasi ang mangyayari, color correcting or concealing, tapos kapag naglagay pa kayo ng foundation, ayun yung pinaka-top layer, and yun na talaga mismo yung parang pinaka-overall look ng inyong face. So, polished at wala nang kailangan retokihin. Everything is so perfect. This time is we're going to talk about concealers. So, ang concealer talaga is basically meron siyang two types, which is itong stick concealer
And the other one is itong kilalang-kilala natin na nasa liquid form at merong applicator na doe foot. So, sa pagko-conceal, actually, pagka nagko-conceal kayo is parang color correcting din. Dapat on specific areas lang or else magpa-pass through kasi yung another color na ginamit nyo para sa foundation na i-apply nyo later. Kaya meron tayong tinatawag na spot correcting kasi ayun lang talaga yung specific area na kailangan nyo i-perfect. So, ganun yung dapat maintindihan ng concealing and also color correcting. Dapat on specific areas lang kasi nga, ayun lang talaga yung kailangan nyo i-correct na imperfection. So, ang gagawin ko is gamitin ko tong aking concealer. At ang kagandahan sa concealer nito kasi is para na rin siyang color corrector. So later on is malalaman nyo kung bakit. So I'm going to spot here. And then here. So as much as possible, on specific area lang kayo magko-conceal. Ayan. Para hindi talaga siya parang lumalagpas doon. Ayan, makapansin nyo, yung kaninang ginawa ko here, yung dito, isang concealer ko lang is na-cover ko siya agad. This one, naggumamit ako ng concealer pero meron pa rin siya nakikita na konting hyperpigmentation doon because of my pimple mark. Sinadya ko talaga yun para makita niyo yung pagkakaiba kasi yung ginawa ko here, concealing lang is enough na. Pagdating dito, concealer is not enough kasi kakailanganin natin ng color corrector. So, the product that I'm going to show you is ito. This one is my color corrector. Ito, additional lang din. Ang pagkakaiba kasi ng color corrector and ng concealer. Ang concealer kasi is makikita nyo lang sa shades ng skin tone. So, meron kayong makikita na parang brown, darker brown, light beige, honey beige, mga ganun-ganun lang talaga yung mga makikita niyang shade ng concealer. And when it comes to color corrector, is naglalaro sila sa mga ganitong klase ng color. So this one is parang salmon shade, meron tong orange, meron tong yellow, merong purple, merong green, and merong lavender. So yung mga color corrector na usually is iba-ibang color na akalain mo nga na para kayo naglalaro ng paint on your face. Pagdating naman sa mga color corrector, usually makikita sila sa mga pots and hindi sila naka-stick. And also, meron din silang liquid type ng color corrector. I'm going to use a small brush kasi nga we are going to be precise. Pero syempre, kapag marunong na talaga kayong makeup, pwede na kayong gumawa ng sarili ng trick and sarili nyong way of concealing and also color correcting. So, ito yung ating ko-cover, di ba? So, ayun guys. Sorry kasi nagpalit ako ng camera kasi nag-overheat yung aking video cam. So, ang ginagawa nga natin is nagko-color correct tayo. And as you can see here, yung kaninang dark color na parang nanalik, this one is kino-color correct ko na siya. And nagmukha na siya ngayong pimple mark. This time, para mas makita nyo talaga siya ng buo, at ang mas malinaw is that we are going to cover my mold na lang. So, meron ako here, mold. So, napansin nyo na para lang siyang namula dyan. Pero nawala na yung mole like this one. Pakita ko na rin itong isa para naman ma-satisfy tayo na sobrang wala tayong spots like this. Though meron ako here, hindi ko na pinakover lahat. Kasi alam ko nga na kaya siyang i-cover na foundation ko. As you can see, makikita nyo lang yung sa pinaka-color na aking color corrector, which is, ayan, medyo pinkish or medyo salmon-ish yung nakikita nyo yung color. And by that, alam ko na parang sasabihin nyo, bakit ininan mo pa yung concealer kanina, pwede naman pala mag-color corrector. Actually, na-figure out ko rin naman yan na pwede naman talaga dapat na inuuna yung color corrector before kayo mag-concealer. Kaya lang, naisip ko rin bilang isang tamad na makeup artist, kapag alam ko na naman na concealing tapos medyo na-cover na naman siya, kapag naglagay pa ako ng foundation, is pwede na siya ma-cover talaga. Actually, naglalaro lang naman tong pinaka parang concealing and also color correcting sa mundo ng mga no makeup and also moisturizer lang. Kasi when it comes talaga sa mga image na ganun, iisipin nyo lagi kung ano yung klase yung pupuntahan nyo or kung anong shoot yung inyong gagawin. Kasi ang pinaka nakikita lang naman talaga dyan na dapat sobrang perfect is kapag mayroong shooting sa video na dapat maganda at pantay din yung inyong color correcting and also concealing. Kasi kapag hindi nyo nagawa yun, ang mangyayari,
either madilaw yung pinaka-itsura ng inyong mini makeupan or makikita kayong patchy-patchy. Kasi sa film, lalo kapag mahirap yung character, of course, kailangan nyo talagang gamitin yung pinaka-power nyo para ma-cover nyo yung mga imperfections. Kasi hindi naman pwedeng glamorous yung itsura ng inyong mini makeupan at ng inyong character sa film. Kung kayo ay nasa artistry nyo or nasa field nga ng film and also photoshoots, kailangan nyo magawa yun. Kung kailangan nyo rin siyang i-work out with a bare face and to have a bare face output. So, alam niyo na concealing, diba? Ginagawa lang niya para ma-cover yung mga spots. Pero yung mga hyperpigmentation like this one, ayun, nakikita niyo meron akong cold color here yung dahil sa bigot. And also, medyo dark yung aking under eye. Ang gagawin ko naman dyan is I'm going to work with a bigger area. Mas maganda yung blending brush na round brush kasi mas maganda siyang i-blend and also mas madali siyang i-diffuse. So this time, ayan, so you can see yung bakat ng bigot ng inahit ko. I'm going to do it on half so that you can have a comparison. There, di ba? Ito kasi yung pinaka-color nito is somehow lumalabas siya sa flesh tone. So, super ganda magkaroon kayo nito. Especially kung gusto niyo ma-cover yung mga 5 o'clock shadow na tinatawag, which is itong bigote. There, di ba? Wala na. But ayun kasi yung nakaumbok ngayon, akala nyo dark color, that is actually a bomb. Diba? Ang lakas maka-fresh kapag walang kulay nito. Kita nyo yung difference, guys. Tapos, let's now work this on our under eye. Ako kasi is naka-mascara na. That's why mukha rin siyang nag-add up ng another dark color here. But as you can see, mas mukha siyang brighter than this one. So, ganyan ako mag-color correct in order for me to have at least an even color of my skin. At least talaga. Kumbaga, hindi mo naman siya kailangan talaga na parang maging sobrang plakadong-plakado. But, you can use it para lang kahit paano is maging match siya sa other skin color na meron kayo. And also, para ma-visualize nyo na kapag kinover nyo siya ng inyong foundation, alam mo na everything is polished and everything is flawless. So, kung kanina na-mention ko na advantage na rin magkaroon ng ganitong concealer kasi somehow, pwede itong mag-work sa inyong mga undertone. So, this one is in the shade or in the color Honey from Bobbi Brown. And this one kasi is medyo mapula yung kanyang concealer color. That's why, kapag ginamit nyo to na medyo mapula, ang mangyayari is meron na kayong concealing effect and also color correcting effect. So, yung mga ganitong klase ng concealer na merong mapula or medyo greenish or medyo madilaw or medyo purple-ish is matatawag nyo na rin siya na parang 2-in-1 kasi meron ka ng pang conceal and meron ka ng pang color correct. The advantage din kasi ng concealer, guys, they are much thicker than liquid color correctors. That's why kapag nilagay nyo siya sa mga marks and also spots is that magsiset siya agad. There, di ba? Meron na siya agad brightening effect and also nawala yung pinaka pigmentation ng aking dark circles kanina. But ito guys, be careful lang when it comes to using your concealers, especially here on under eye kasi minsan magkakaroon tayo ng topic guys sa highlighting and also contouring So, gaya na sinabi ko kanina, huwag kayong ma-confuse sa highlighting and also sa concealing. But ang pinaka-purpose din kasi talaga, kaya kailangan nyo malaman ito, is that ang pinaka-main thought natin when it comes to concealer, especially here in our under eye, we tend to highlight it. Kasi di ba nakikita nyo sa vlogs and any tutorials na gumagamit sila ng mga light color here in order for them na para magkaroon ng brighter eyes. But, hindi talaga dapat laging parang concealer na lighter color kasi ang mangyayari, kapag hindi kayo nag-color correct or walang color correct effect yung pinaka-ginamit siya concealer doon is that ang mangyayari, puti yung concealer mo, dark yung pinaka-under eye skin mo doon. Ang mangyayari is white and then yung dark color na yun, ang lalabas is gray. So, ang mangyayari kapag matagal na nag-set doon yung pinaka-eye makeup sa inyong under eye, magkakaroon kayo ng dry, magkakaroon kayo ng gray, and magkakaroon kayo ng ashy under eye. Kasi, sabi ko nga kanina, yung white na concealer or light concealer tapos yung dark skin nyo doon sa under eye or medyo black na talaga, it will create a gray shade on your under eye. That's why
be careful on what you use on your under eye. Nakailangan nyo rin talagang maintindihan bakit masyadong essential ang color correcting than concealing. So, I hope na-gets nyo yung part na yon. So, doon pa lang sa mga nasabi ko and also sa mga nakita nyo ginawa ko kanina, masasabi na natin na concealing and also color correcting is related. Ayan, related silang dalawa. Hindi mo pwedeng sabihin na kailangan ko lang concealer kung marami kang spots na kailangan i-cover. Hindi mo kailangan sabihin na kailangan mo lang ng color corrector kasi minsan, kailangan mo rin ng something na magko-cover up ng pinaka-pigment ng inyong color corrector. Skin makeup is not always about skin tone because there are some colors that plays a vital role on every beige and browns that we see on our skin's color. So, ayun yung pinaka-tagline ko. So, this time nga, I'll be showing this to you. Kukuha tayo ng white, kukuha tayo ng red, kukuha tayo ng blue, and also ng yellow. This time is papakita ko sa inyo yung aking artistic side. In order for me, para patunayan ko sa inyo na related ang each color for us to have a skin color or skin tone color. So, gamit tayo ng brush. I'll be mixing each of the color. So, ayan. And then, I'll be adding white, yellow, then white again, this red. Continue mixing it lang. Ayan, nakikita nyo na. Mayroon ako halos brown doon. Huwag niyo pansinin ito guys kasi this one is actually my concealer kanina. So yun, nagdagdag ako ng white. And another yellow. So ayan, as you can see, meron na akong brown shade dyan. And then this time is we're going to work this with our skin. So, kumuha ko. Para mas makita nyo, I'll be using this on my skin. And, ayan. I-blend ko siya ng konti kasi nandun pa yung konting blue sa ating brush. But, ayan siya guys. Meron siyang color dyan. This time, I'll be adding yellow. And then, finger. Blend lang siya natin. Ayan, medyo namawala na siya, diba? And then this time, I'll be adding red. And then, kuha tayo ng konting white. This is where the magic begins. Ayan, nakita niyo siya na nagka-camouflage siya sa aking skin kasi as you can see, nag-blur out na siya sa aking skin tone in which is yan. Diba? Nakakuha na tayo ng ating shade na mag-match sa ating skin tone kasi nga, sinabi ko kanina na there are some colors that plays a vital role on every skin tones that we have. So, kung kanina gumamit ako ng blue there, para magkaroon tayo ng konting depth. And also, gumamit ako ng yellow para magkaroon ako ng konting warmth. And also, itong red para magkaroon pa ako ng peachy color, para magkaroon ako ng flushy color. So, dito na rin tayo papasok sa topic na undertone. So, ayun. As you can see, kanina ginawa ko, diba? After ko siya lang i-mix here, yung from color na this one, yung na-mix natin with those four, nag-adjust ako ng yellow na mas kitang-kita nyo na mas marami akong ginawang yellow. Kasi, ayan, that is my skin color. Meron akong yellow undertone. And then, naglagay ako ng kaunting red in order for me to have this kind of blushy color. Tapos, naglagay ako ng white in order for me to adjust the lightness na kailangan ko para sa aking skin tone. And also, kilala niyo naman ako na hindi ako matatapos sa isang pabida lang kasi meron pa akong ibibida sa inyo. Ito yung aking
brightening powder. Ayan. This one is from Sephora. Ito yung ginagamit ko talaga para magkaroon ako ng brighten complexion. Kasi, ayan, as you can see, this one is actually, meron siyang color na parang mint green doon. Tapos, meron yung kulay nito na parang salmon. Ayan, meron parang salmon. And also, meron siyang purple doon sa gitna. So, kapag siniswirl ko to, edi ina-apply ko sa aking skin. And also, syempre, mas dominant din kasi yung pinaka-roll ng pinaka-white na nakikita niyo sa powder nito. That's why, meron siyang brightening effect. And also, at the same time, is meron rin siyang parang color correcting effect. And for another information, I know that you guys are wondering, bakit gumamit ako ng yellow kanina? Bakit gumamit ako ng blue and red na nag-resolve na into violet kanina? Unang mixture natin. And also, bakit meron kayo nakita here na mint green, tapos bakit ako gumamit ng color corrector na ganito? Actually guys, color corrector kasi talaga, ang pinaka-main purpose niya is to counter-attack, ayan, counter-attack the pigmentation that we have on our skin. So, kung kanina, meron ako here mga cool tones dyan, di ba? Gumamit ako ng red in order for it to be warm para mo-cover niya rin yung pinaka mga blue tones there. Yung pinag-ahitan ko ng aking bigote. So, sa color correcting, ito talaga yung kina-counteract nilang color. So, sa red or orange or parang salmon like this, kasi depende yun sa intensity ng color nila. Ito is pwede nito sa mga ganitong klase. But kung makapal ang bigote, is pwede pa kayong gumamit ng red or even orange. And then yung green naman is ang kina-counteract niya is yung mga mapapalang parts sa ating face. Either pimple marks or yung mga parang patchy-patchy na color red. Parang rashes siya na parang color red. But guys, hindi porket sinabi kong rashes, mag-makeup lang kayo nag-makeup kasi minsan nat-trigger sila para lalo silang lumala. So if ever kailangan nyo i-rest yung skin nyo para gumaling yung rashes, do it. Huwag kayo mag-makeup na mag-makeup kasi lalo lang siyang lalala at hindi siya gagaling. And then, gumamit ako ng yellow kanina kasi ang yellow ginagamit yun usually sa mga merong pasa, sa mga merong purple na pasa. And then, yung purple is ginagamit naman siya sa mga yellow skins, especially kung yung pasa nyo is pagaling na. Trivia lang, kung kayo ay mag-mix ng brown, pwede kayo mag-mix ng orange and purple or purple and yellow. Depende sa intensity ng inyong brown color na gustong ma-achieve. Baka lang magtaka kayo, bakit ba meron tinatawag na tints, meron tinatawag na tones, and meron tinatawag na shades. And also, ano nga ba yung hue? So, sisimulan ko muna sa hue. Actually, ang hue kasi is yung mga pure color. Yung red, yellow, blue, green talaga na green, hindi yung mint green, hindi yung yellow green. Tapos, or blue, hindi siya yung bluish purple or purple blue. Kailangan talaga yung pinaka parang specific color. And then, nagbabago siya ng bahagya or nagkakaroon siya ng intensities ng color because of these three things that I'm going to mention. So, the first one is yung tint. Pagdating naman sa tint, ito naman yung color na hinahaluan ng puti. So, kung kayo ay merong red at haluan mo siya ng puti, ang kalalabasan niya ay pink. Hindi siya yung lip tint na alam natin, especially yung mga tint sa car. Kasi, ang tint talaga is a mixture of white on a pure color. And then the next one is yung shade. Ang shade naman, ito ay yung merong mixture ng black. And then the last one naman is yung ating tone, in which is related naman siya sa mga color na mixed with gray. So there you have it guys. I hope meron ako na i-share sa inyo and I'm really sorry kasi I know na medyo technical yung mga terms ko, but if you are going to search it even more or study it even more, mas maiintindihan nyo kasi makeup nga is not about skin tone kasi there are some colors that plays a vital role on every beige and every browns that we see on our skin color. So inuulit-ulit ko lang yun. So thank you guys for watching and I'm really hoping to see you on our next video. Bye!